Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Miko, isang college professor dito sa Camarines Sur, Bicol. Sumulat dahil nais kong hingin ang opinyon ninyo sa isang pangyayari sa buhay ko kamakailan lang. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang pinagsimulan ng kalituhan ko. Dati akong guro sa isang private high school. Doon ko nakilala si Yumi. 4th year high school siya at estudyante ko. Maganda, mabait, at maalaga si Yumi. Nagkapalagayan kami ng loob at ilang araw lang pagkatapos ng graduation, naging kami. After 2 years, nagdesisyon siyang mag-migrate sa Japan. Nandun kasi ang tatay niyang Hapon at 2 kapatid. Nangako kami sa isa't isa na itutuloy ang relasyong naumpisahan. We promised each other na hindi namin hahayaang mabuwag ng distansya ang relasyon namin. Palagi kaming magchat-chat at mag-video call. Naging maayos ang pagsasama namin kahit malayo noong simula. Pero makalipas ang 2 taon, unti-unti siyang nagbago. Dumalang na ang pagchat-chat namin. Bihira na siyang magkwento. Hanggang sa mag-message siya para sabihing, pinapalaya na niya ako. Nawasak ang mundo ko. Gusto kong malaman kung bakit. Kailangan kong maintindihan kung ano ang nangyari. Hindi niya sinagot ang mga messages at tawag ko. Nalaman ko na lang na nag-asawa siya ng Hapon. Hindi kalaunan, nagkaanak sila. Kahit hindi ko alam kung saan ako magsisimula, pinilit kong ituloy ang buhay. Umibig akong muli at 6 years na kami ng girlfriend ko ngayon. Pero out of the blue, nag-chat si Yumi. Umuwi pala siya galing Japan at gustong makipagkita sa akin. Dahil makulit, pumayag akong makipagkita sa fast food kung saan lagi kaming kumakain dati. Umiiyak siya habang paulit-ulit na humihingi ng tawad. Sinimulan niyang ipaliwanag kung bakit bigla niya akong iniwan, pero hindi ko na siya pinatapos. Sabi ko, hindi na ako interesado. Sabi ko, pinatawad ko na siya. Nilinaw ko na nakipagkita ko sa kanya para sabihing napatawad ko na siya. Maayos na ang buhay ko at sana ganun din siya. Tambalan hindi alam ni Joy, yung girlfriend ko, na nakipagkita ko kay Yumi. Maliban na hindi ko sinabi. Dapat ko pa bang sabihin sa kanya? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Miko.
Hi, Miko! Magandang afternoon sa'yo. So, obviously, partner, no? Walang kinalaman yung tanong niya doon sa issue niya with Yumi. Ibig sabihin talagang yes. completely forgiven, not really forgotten kasi buong-buo pa yung kwento niya tungkol kay Yumi at lahat ng mga nangyari, 'di ba? Pero matino itong matino itong tambalanisa natin na 'to. Hindi nagpapadala sa tukso, Yes. marunong magpatawad. Yes. Naku, medyo mag-ingat ka baka kunin ka na Hindi marupok. Ako naman, baka kunin ka na ni Lord. Yung mga bababait na hindi marurupok, sabi nga ni partner, maaaring kunin na ni Lord. Charot, 'di ba? Pero ang ganda nung kanyang Tapos ang ganda pa kasi sa sobrang loyal niya because he values loyalty, 'di ba? Ngayon ang question niya sa atin is dapat bang sabihin ko pa kay Joy na aking current girlfriend na nakipagkita ako kay Yumi? Di ba? So teka lang. Pag-isipan niyo po mga tambalanisa habang kayo po ay nakatutok sa atin, pag-isipan niyo po kung ano nga ba dapat. Kung kayo 'yon, di ba? What you don't know won't hurt you ba? Ganon. Sasabihin nyo ba? O Hindi or na lang? hindi na lang. Kasi total naman wala namang nangyari talaga. Or sasabihin mo kasi it's really part of being honest in a relationship. Yan. O pag-isipan nyo muna yan sa ating mga kaastig. Pag-isipan nyo muna yan, pag-usapan natin yan in a little while. Pero alam nyo po ba, naku, panibagong araw na naman para sa mga exciting na ganap sa work, sa bahay, sa kalye, o saan ka man. At syempre, mas gawin pa nating exciting at astig na astig ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Uy! Ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag-enjoy sa mga paborito mong laro. Itong astig sa Arena Plus, hindi mo na kailangan pang maghanap kung saan-saan ang mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide. Dahil sa Arena Plus app, kompleto at always updated na. Kasama sa mga exciting na games ang PBA, NBA, PVL, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pa. At syempre, pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports properties sa aming web-based or mobile applications gamit ang inyong mobile device. All-in-one na, anytime, anywhere pa. At ang Arena Plus ay license ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masisiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At dahil gusto naming astig ka, astig rin ang mga official endorser ng Arena Plus. Kaastig mo ang Pinoy basketball sensation sa mundo ng PBA. Nandyan si Scottie Thompson at ang Pinoy Pride na umaariba sa mundo ng NBA. Phenomenal Phil ang basketball star na si Jordan Clarkson. Kaya naman gawing astig ang gaming experience mo with Arena Plus app at sabayan pa ng pakikinig ng official jingle na Halina sa Arena performed by the one and only Glock 9. Ang Arena Plus ang official sponsor ng PBA, PVL at Gilas Pilipinas. Download Arena Plus app now in the App Store. You can also watch it on arenaplus.ph. Arena Plus, astig sa sports! Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Ang pagiging responsable nga ba, partner, babalik tayo dito sa tambalanisa natin, ang pagiging responsable nga ba boyfriend ay yung sasabihin ng lahat sa kanyang jowa kahit na medyo masasaktan siya dito. At actually, partner, may posibilidad ng paghihiwalay Kapag ka nalaman. Oo. Kaya gusto ko malaman, ano pong pulso? Ay, teka lang, tanungin natin yung guest natin, Nick Nangit. Akala mo hindi ka damay dito, Oo, Nick? damay ka dito. Anong tingin mo? Dapat bang sabihin pa? Dapat ba sabihin pa na nagkita sila ni Yumi kahit wala namang nangyari? Parang foreclosure lang ito. Para sabihin lang na napatawad na, ganun. Hindi. Hindi na. Hindi na kailangan Wag na sabihin. dapat. Kasi hindi naman lahat ng alam mo or yung lahat ng sayo ay sasabihin mo. Dapat magtitira ka rin para sa sarili mo. Ayan, yan tayo Hindi ka kasi nagtitira para sa sarili mo. Kaya nung iniwang ka, Bigay ka para ng bigay. nung iniwang ka, para kang tinapakan, yurak-yurakan, di ba? Parang walang natira sa'yo. Ganon. Pero may dadagdag ako. Ano? Yung sinabi na rin natin dito sa tambalan. Tambalan. Kasi
dapat putulin yung psychic link. With Yumi. With Yumi. Oo. So kasi kumbaga parang dahil nga si Yumi parang hindi pa naka-move on, may pag-iyak, hagulgol, hingi ng tawad and all. Ibig sabihin hindi pa connect, hindi pa napuputol. Hindi pa napuputol. Yung kanilang psychic link. Ibig sabihin kahit na itong tambalanista natin, ang pangalan na kalimutan ko na kagad. Si Miko. Miko. Si Miko. Si Miko. Kahit si Miko talagang naka-move on na. Okay na siya, meron na siyang 6 years na girlfriend. Correct. Dahil si Yumi ay ano pa sa kanya, nakadikit pa sa kanya. Correct. Ibig sabihin, kailangang so putulin yun. paano puputulin ang psychic link? Yung pinakasimple is, let's say, maghanap ka ng tinatawag na corner, yung sacred corner mo sa bahay. Paano kung wala kayong ganon? Paikot yung bahay. Oo nga. Yung isang lugar lang, sulok, na tahimik. Okay? Yung hindi ka madidisturb, let's say, mga 30 minutes. Ganun lang. Okay. Sige. Tahimik lang. Tapos, nasa sa'yo kung sumapagpatugtog ng soft music, ganyan. Tapos, magme-meditate ka, para ka nagpe-pray lang. Okay. Isipin mo muna yung siya, i-imagine mo na nasa harap mo siya, tapos kausapin mo siya, sabihin mo sa kanya na ikaw, Yumi, ay minahal ko, pero tapos na ang relasyon natin, pinapalaya na kita. Salamat sa naitulong mo sa akin, mga nagawa ko sa'yo, at salamat dahil natikman din naman kita once in our lives. Yes. So naman, Nagkamisan tuloy lalo. At ang pinaka-importante, sabi mo, pinapalaya na kita and I wish you the best in life. Yung gusto ko yung pinakamaganda mangyari sa'yo. Kailangan ba na pati si Yumi gumanon? Hindi naman. So ano yun, the next day parang gigising si Yumi, wala na, gano'n, nakalimutan ko na siya. It will take time sa kanya, yung healing. Pero ikaw at least, putol na sa'yo. Okay. You can live your life with yung bago niyang girlfriend na tuloy-tuloy. Not necessarily, kahit, because nga pinutol mo na lahat, including the psychic link. Ayan, sa mga hindi po aware, ayan, yung bisita po namin kasi is a psychic, di ba? So, kaya may tinatawag na psychic link. So at least on your part, hindi mo na itatanong kung ano pa ba, dapat pa bang balikan, dapat pa bang sabihin sa current na jowa, kasi para kay Miko putol na ang putol lahat. Na, yes, sa kanya putol. So ibig sabihin, sa susunod na lifetime, pag nag-reincarnate sila, si Yumi na lang ang may problem, ikaw wala na. Hindi mo na siya mamimit. Si Yumi ngayon na mahirapan sa sarili niya. Oo, for some reason parang pwedeng hanapin ka pa. Kasi ang matitira sa kanya, tinatawag na memory imprints na lang eh. Yung naghahangad pa rin siya sa isang falling in love with an ideal person na lang. Ayan na nga ba, parang sige, ganon pala yon. Ang galing no, kahit hindi kayo nagkita, may impact pa rin pala yun para basta dineclare mo sa sarili mo na hindi, tinatapos na natin. Kahit hindi mo sinabi sa kanya face to face. Correct, may ganon kasi nga psychic, di ba? Hindi physical. Hindi physical. Kasi may ganon. Tayo eh. May mga cordon tayo sa isa't isa. Pwedeng yung mga cordon na nakadikit sa isa't isa ay mas makapal o mas manipis, ano? May ganon ba? Depende. Halimbawa, kunyari, kami ni partner, di ba? Live wire sa Live wire amin, makapal talaga yung sa amin kasi kapal ng buka namin tsaka kalyo namin sa paa. Live wire, ganun. Ang pinakamakapal yung connection mo sa nanay mo. Yun yung pinaka. Kasi sa puso, di ba? Correct. Kaya may puso tayo. Yan ang pinakamakapal. Tapos depende sa degree ng pagiging malapit mo sa isang tao, mas makapal. Yes. So, Yun, parang may pelikula dati na gano'n eh. Kaya nga eh. May connection tayo talaga sa isa't Yes. isa. At tama din yun. Di ba pinatunayan ng kanta yun? Ang lahat ng bagay ay magkaugnay, 'di ba? Ganun. So yung mga napadaan lang. May link ka pa din sa kanya kahit Wala manipis. naman. Wala talaga. Wala. So yung meron Totally, lang yung meron lang connect sa iyo. Yes. At saka emotional, hindi lang basta yung connect. Basta tinanong ka lang, sabihin sa'yo na, saan ba dito yung restaurant? Correct. Kuya, Shopee po. Saan ba dito yung 568? Lot 32. Wala. Kailangan yung connection na may kinalaman sa emotions mo. So ibig sabihin, pati yung mga kagalit. Ba't ka galit? Oo, hindi ito yung psychic link na tinatawag ay hindi lang sa mga mahal mo sa buhay. Kaya nga 'di ba nakalagay rin yan sa Christian faith na patawarin mo mga kagalit. Mga kaaway. Kasi it's also one way of saying na putulin mo yung psychic link mo sa kanila by wishing them well. 'Di ba? Pag winish mo sila ng unwell,
Hindi kasi may ganun di ba? Oo. Di ba? May balik yan sa'yo. Ayoko nang makita ka sa buhay ko, sana malasing ka for life. May balik ganon. yan. Oo, Kasi wag negative ganon. thoughts, may karma. Pantahin mo na lang. Oo, kaya I'm not crazy, I'm I'm not just a little bit. Ganon. Hindi wishing other people unwell. Kakantahin lang sa video. Pero bawal kumanta ngayon. Ghost Sa gabi, month. sa gabi. Sa gabi pala. Sa gabi, Oo. Kaya yun. Ganon. Basta kailangan i-wish mo sila well sa buhay nila after. Parang, I wish the best that will happen sa life mo. Yun, para wala kang pag-iimbot, wala kang galit, walang bitterness, yun, para malaya ka talaga. Ganon. So yun ay galing sa POV ng isang psychic. Psychic, para yan. magkaroon, para hindi magalit si Yumi kung ikaw yung nasa Correct. sitwasyon at pinaalam mo o nalaman. Si Joy yung current girlfriend eh. Si Joy, di ba? Yun naman ang intention mo, sabihin mo. Okay, sa tingin ko ako, pwede mong sabihin na ito yung nangyari, tas after the fact na siya. Parang ganun, na kay Joy na kung paano niya iintindihin. Tatanggapin. Nangyari kasi sa akin yan tas parang sinabi na lang sa akin after the fact. Okay. Parang ano reaction mo? Well, nung una na inis, kaya lang hanggang kailan yung inis ko? I mean, 'di ba? Ako naman yung kasama, ako naman yung tsaka wala, kunento lang naman na ayoko nang ang mirap kasi sa mga babae, yung uungkatin mo pa yung lahat ng nitty-gritty. Paano kayo nagkita? Saan kayo? Ganon. Saan kayo pumunta? Yung totoo, correct. mo sa akin. Ganon. Bakit parang malamig yung mga damit mo? May mga ganon ka pang mga galing kayo sa aircon. Ganon, 'di ba? Galing kayo sa aircon, 3 oras kayo doon, 'di ba? Ang hirap May ganon. kausap, Ang kaya yung iba hirap. hindi lang sinasabi, Kaya hindi sinasabi. Feeling ko may factor din doon yung kung anong klaseng tao Okay. siya. Tao. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!